Assalamualaikum everyone. Karon mga kabilat, human ako sa kong trabaho. So, baway sa kadali kay wala pa man sila nangabot. Mga siguro mga 30 minutes na sila diri. So, di na ta magsugod na tag kumbati, magsugod na atong gira, okay? Just stay there. Freaky girl under the sheets. But you love when things start slowing down. I know you got me, baby. Hi guys, karon magtimpla og kape guys kay nabot na akong amo. Ano siya guys oh. Ini baso. Tangan mo siya tubig. Butang ko sa coffee maker. So, lang guys kay isara kong kamo. Isud kayo basta isaran kamo. Makita na. Abot ako kamo, karon lang. Kubantay na sige po. Kuban. Pagkakapin mo. Muli lang kape guys. Para Turkish coffee. Ano siya? Turkish coffee. Tangan mo yung coffee maker niya i-on. Ano lang. Abot naman sila guys. Mga kabilat na abot na sila. Muna nga. Karon magsugod na po sa among gira dire. Wala ko kabalo kung sa among buhaton magluto pa mi na. Feel na ako murag gigapoy man siya kasi natulog na siya. Wala ko'y trabaho. Diba? Mga kabilat. Ano mga kabilat ko pa tubig kay mamaya na gusto pa pili tubig. Bugang tubig. Ito na ito sa limisa. Pag matinog na ni siya mga kabilat kanang iyang kape. Pag matinog na mag-green na siya. Blue. May butang na nandito sa baso. Yan nara, simple lang kundi lang mga kape diri mga kabilat. Simple lang kayo. Muna nga kamo. Walay problema kung mabulog mo mga nang ginayon paswerte-swerte lang gid ang amo diri. Di siya yung tanan jud nga kay naay amo gid nga halos bitaw tanan ni mga lihok bantayan mo nang magamping-amping gid tano kay ako ang amo diri mga butan ko ni sila. Except lang gid sa cellphone mo lang ginang ilaha bawal gid mag cellphone pero sa unta man kay cellphone is life man so sila mahimo. Bubutan din sila sa pagkaon. Mao lang to. Mao na ning iyang kape mga kabila to. Pressure cook. Kamati. Sibuyas, bawang, meat. Ano yung mga kabila. Ano yung meat sa Saudi Arabia. Karoon ako ng galing ating mix na ano. Kamatis. Rice and meat. Rice and meat ang luto. Karon gipahagpat ko. Kasi may pangalan ni kusbara man daw ni kani kusbara. Pahagpat ko ni butod. Nagluto mi ganung mga kabilat. Nagluto ng karne. Meat ba meat? Rice and meat. You know mga kabilat. My employer here is very good to me. You know, my boss is so much good. This family is so much good. Maliban lang sa mga personal needs. Hindi lang kayo sila pero pag-abot sa pagkaon
The best yun ng food. Yung mga kabinta. Yung karne. Pero di na ako nipilihan kay Basin. Buto ni Bruno. Bungkag ta. Ano, iblunod na niya sa pressure cooker. Ito, samtang naghagpat ko ang mga kabila ko. Hinihinip ako pangapit. Okay. Nagtipla dyan ko kape. Siya nga tubangan dyan. Nagtipla dyan ko kape. Pero, mga pita. Sabi ang unang, ano kung nagtatrabaho ka niya, nagkakape. Tingagan na siya sa kuha. Tingagan na siya sa kung ano daw. Magtrabaho daw niya, magsige daw, higop po kape. Naman na siya na, unahas anang kape ni mo bago ka magtrabaho. Sige lang ko kay. So, naman nga. Kape is life man. Diba? O maul, o dira lang mo kay napanisumpay. Nagkimo na po ko, ano, nahuman na nga ako ang salad. Ano siya? Ano yung salad ng kabilat? Diba? Lamig kayo mga kabilat. Lamig kayo mga salad mga kabilat. Karoon hapit na maluto ng karne. Ang karne hapit na maluto. So, that's why. A few moments later. Oh my God! Hi guys, so karoon luto na ang mga guys, ang aking salad. Guys, ang salad. Ano siya guys? And this. Look at my eye. Okay guys, o diri na lang taman kay nahuman naman ko sa tanan sa kusina, nahuman na akong trabaho, natulog naman akong amo. So, mga kabilat, don't forget to like, to share, and to subscribe my YouTube channel. Bye! See you! Freaky girl under the sheets. To love when things start so down, I know you.